welcome back to my YouTube channel! Nakatawa ko, no, kay lahi na po na itong setup karon. Aside sa nato itong mga klase-klase, no? And, you know what? We're naagita sa cooking show. So for today's video is, we are going to make our very own DALGONA coffee. Kay, nakita na ko ni siya, no? Grabe din siya ka-trending sa Facebook, sa Twitter, sa Instagram, and of course, appeal na sa YouTube na yung mga lain-laing mga videos on how to make DALGONA coffee. So, akong friend niya, si Joshua Sombrero is, nag-chat siya sa among group chat, which is naman may group chat na mga certified chismosa. So, muna nga lang sa among group chat na dito tanan among mga kabuang, among kabuang sa among group chat. And iya kong gitag na, why not daw to make my very own DALGONA coffee? Kay since trending man siya and daghan kayong na-addict siguro ani na coffee, no? Yeah, so wala lang, nag-iba na po ko. So, challenge accepted. But before that, no, ato sa i-acknowledge karon ang ato ang beautiful setup. Yeah, naka-set up dito para lang gid sa vlog. Amo pang malakasang mantil nga, gasilak-silak gyud. Daghan kay glitters. Mao po niya akong gigamit for our decoration during sa New Year. So, mo ni siya, pack. And yeah, so na nato no atong paghimo sa DALGONA coffee. In making DALGONA coffee, naman yun yung mga ingredients. So, first ingredients nato is instant coffee. Kanyang instant coffee is akong gigamit is Nescafe Classic. Actually, tag-stress ni siya. And akong gipalitan is 20 kabuok para daghan kayo. Kay dili maguta kaadto sa, dili ta kaadto sa mall para mopalit lang gid atong dako kayo nga mga kape, mga instant kape. Sugar, hot water, naray ice cubes. And of course, since wala magutay fresh milk, again kay naka home quarantine man ta, I'll be using swak. Bear brand. So, muna ito siya itong gamiton para milk. And next na po the electric mixer. And of course, dili po papildi ang ato ang pangmalakasang wine glass. Diba? Wine glass, good kayo. Mamagod ako nakita po sa Facebook, Twitter, Instagram. Pangmalakasang wine glass po sila. So, mo po na itong gamito, no? Para lami na po ang presentation sa atong DALGONA coffee later part. Let's start!
This is my very own DALGONA coffee. Actually, gadok-dok ko for you para ako ibutang diri sa ibabaw. Para char lang good. Karang lami siya tanawon sa picture sa video. Tara, so karang atong tilawan, karang honest to goodness, bagay kong lami, bagay niya akong pagkahimo sa awang my very own DALGONA coffee. Lami siya do. Lami siya. Samot na parisan ninyo og mga cookies. Lami din siya. Promise. So, I think that's it for today's video. And I hope na may na-learn karong adlaw, and I hope nalingaw mo, na-enjoy mo sa akong video. And don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. And yeah, balik-balik ko na kung wala pa dyan makasubscribe sa akong channel, please subscribe to my YouTube channel. Kung nakasubscribe mo, kilayan ta mo after home quarantine. Wow. Bitaw, once again, this is JP Vlog saying imong kilay dili tupong dai.